Ang epekto ng isabong, kinundina ng mga mayoral candidate sa siyudad San Fernando. Regional Special Operations Task Group, inilatag ng PRO3 para sa pagbabantay sa halalan 2022. Dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo at Congressman Mikey Arroyo, kumpiyansa na mahihigitan ng Uniteam Rally ang crowd attendance sa People's Rally ng Team Lenny Kiko. Robredo at Pangilinan nanguna sa mock elections ng Holy Angel University. At kontribusyon ni Levi P. Laus sa pag-asenso ng Pampanga, ginunita sa kanyang ikatlong death anniversary. Magandang gabi karehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. 3 taon matapos ang hindi inaasahang pagkawala ni Countryside Development Advocate at Civic Leader Levi P. Laus, nananatili pa ring buhay, hindi lamang para sa kanyang pamilya, kundi maging sa komunidad ang kanyang legasiya sa pagpapaunlad na ekonomiya sa probinsya. Sa ikatlong anibersaryo ng kanyang kamatayan, ginunita ng mga kaibigan, katrabaho at local officials ang kanyang mga naging kontribusyon para may angat ang estado ng pamumuhay ng bawat kababayan. May detalye si Paulo G. Santos. Sabi nila, masusukat mo raw ang yaman at tagumpay ng isang tao sa dami ng kanyang mga kaibigan at mga natulungan. Ito marahil ay totoo para sa yumaong si Ginoong Levi P. Laus, isang advocate ng Countryside Development at civic leader sa lalawigan ng Pampanga. Sa ikatlong anibersaryo ng kanyang kamatayan, nagtipon-tipon ang mga kaibigan ni Ginoong Laus mula sa business sector, simbahan, mga local official at maging ang mga nakatrabaho at empleyado. Pinangunahan ng misa ni retired Archbishop Pasiano Aniceto. Taimtim na ginunita ang mga legasiya ni Ginoong Laus at ang kanyang mga kontribusyon sa komunidad. Sabi ko nga kanina, ito yung parang first time talagang na commemorate or na celebrate natin yung yung death anniversary ni Papa. Kasi 'di ba, nung year after that was the start of the pandemic na. Kwento ni L.A. Laus, anak ni Ginoong Levi P. Laus, nakatutuwang isipin na naging inspirasyon na rin para sa marami ang susi sa tagumpay ng kanyang ama at ang iniwang legasiya. Hindi lamang umano ito limitado sa pagbangon ng mga kapampangan buhat sa pinsala ng Pinatubo eruption, kundi maging sa kasigasigan sa pamamahala sa negosyo. Kahit anong circumstance nun, laharian, financial crisis, ordinary day yan, yung vision niya about the business, innate sa kanya. Isang visionary leader. Ganito naman inilarawan ni Attorney Oscar Rodriguez si Ginoong Laus dahil umano sa naging papel nito sa transformation ng business district ng siyudad ng San Fernando. Ang proposal niya, tingnan mo, yung countryside development, kanya yan. Yung hikayatin yung sa Metro Manila na pumunta sa countryside, kanya yan. Dagdag pa ni Rodriguez, hindi isang ordinaryong negosyante si Ginoong Laus dahil sa ipinakitang malasakit nito sa komunidad. Kaya ang kanyang contribution dyan, yung mga galaw niya, although businessman, alam naman natin ito. At the same time, nakakaganda sa interes ng syudad eh. Kasi yung lahat ng mga galaw niya, yung mga plano niya, yung mga proposals niya, nakakaganda sa business. At the same time, nakakaganda sa mga objectives ng syudad. Kagaya halimbawa, nung bago ako umalis sa government, ang alam ko, ang pinush niya through me, yung pagpapalapad nitong mga bridges dito. Sa NLEX, yung bridge yan. Si Pampanga Governor Dennis Delta Pineda nanghihinayang pa rin daw sa hindi inaasahang pagkawala ni Ginoong Laus. Bago pa raw siya umupong gobernador ay nasubaybayanan niya ang leadership ng namayapang business leader sa komunidad, lalong-lalo na tuwing sa panahon ng krisis.
Ayon kay Pineda, kung nabubuhay lamang si Ginoong Laos ay tiyak marami umano siyang ibabahagi sa COVID-19 pandemic response ng probinsya. So with Tito Levy, siyempre nanghihinayang pa rin po ako na nawala siya. Lalo na kung nakasama ko pa ho siya ng itong termino ko, mas marami pa ho akong matututunan. Naging ko po parang marami akong, sa mga aral niya, marami akong nakukuha, napipick up. Ayon kay Pineda, malaking papel ang ginampanan ni Laos sa pagbangon ng lalawigan ng Pampanga mula sa pinsalang dulot ng lahar at ang legasiya niyang ito tinatamasa pa rin ng mga Kapampangan hanggang ngayon. Malaking naging contribution Tito Levy sa pag-angat ng ekonomiya ng Pampanga, lalo na nung tinaman ho tayo ng Pinatubo. Nandun si Tito Levy na isa sa nag-lead sa province para may angat ang ekonomiya natin. So makikita naman ho natin yung mga gawa ni Tito Levy that time. You can see what is Pampanga now after nung Pinatubo, kung gaano tayo kabilis nakabangon. Samantala, bukod sa professional work ethics, isang susi daw sa tagumpay ni Ginoong Laos bilang negosyante ay ang kagustuhan nito na maiangat ang buhay ng bawat empleyado. Unang-una yung passion niya sa trabaho. Iba yung work ethics ni Mr. Laos. No? We could say very excellent work ethics yung sa kanya. Tapos mahal niya yung mga empleyado niya. No? Number 1 yun. Ayaw niya nalulungkot yung mga empleyado niya. Tapos iba yung vision niya. Forward thinker talaga siya. No? He's very much ahead of his time. Ganon siya. Sir, as always, yung message ko, maraming salamat. Ang dami mong natulungang tao. Hanggang ngayon, yung mga lessons nandito sa amin, hindi namin makakalimutan. You are such an inspiration to us, Sir LPL. Paulo G. Santos, CLTV News. Ngayong May 9, 2022, ang unang pagkakataon na idaraos ng eleksyon sa bansa sa gitna ng pandemya. Ang mga paaralan na sentro ng botohan at ang mga guro ang siyang mamamahala sa proseso ng halalan sa Central Luzon, handang-handa na ayon sa Department of Education. Narito ang report. Sa gitna ng umiiral na pandemya, tuloy sa mga paaralan na magsisilbing lugar ng botohan sa darating na May 9, 2022 elections ang maraming botante. Sa isang virtual presser na inorganisa ng Philippine Information Agency Gitnang Luzon, tiniyak ni Department of Education o DepEd Region 3 Director May Eclar ang kaligtasan sa mga paaralan sa Gitnang Luzon. Sa ngayon ay nakakasiguro tayo dito sa Region 3 na 100% ng ating mga paaralan ay safe kasi meron tayong tinatawag na School Safety Assessment Tool na ginamit at ginagamit base ito sa DOH and the DepEd Joint Memorandum upang masiguro ng lahat ng ating mga paaralan ay ligtas hindi lamang sa ating mga mag-aaral kundi sa lahat ng mga papasok sa ating paaralan. Isa ang pagdaraos ng halalan sa pinangangambahan ng mga eksperto na posibleng maging sanhi ng panibagong surge ng COVID-19 maliban sa mga election-related activities sa dinaluhan ng libo-libong katao. Ibinahagi rin ni Eclar ang mga hakbang na ginawa ng DepEd upang mabigyan ng proteksyon hindi lamang sa COVID-19 kundi maging sa anumang pangyayari ngayong halalan na nangangailangan ng legal assistance. Kasama pa rin dito sa external participation ng ating kagawaran yung strengthening partnership with the Public Attorney's Office or yung PAO in ensuring free legal assistance to public school teachers. Kasama na dito yung pagbibigay ng legal indemnification package na 50,000 just in case at sana hindi naman mangyari na ma-involve ang ating mga teachers. So kasama dito sa legal indemnification package ay ang lawyer's fees, indemnification for legal expenses incurred, and other forms of legal protection. Tulad naman ng nakagawian, muling binuhay ng DepEd ang Election Task Force Operation and Monitoring Center para sa halalan 2022 upang asistahin ang nasa 66,000 na gurong magsisilbi sa halalan. Ang role po ng ating DepEd Task Force ay to monitor yung mga kaganapan na nangyayari sa school level
at malaman natin kung ano yung mga issues and concerns na makarating agad sa ating mga centers through our DepEd Election Task Force, ang mga issues and concerns sa field or doon sa ating mga paaralan kung saan nangyayari ang ating national and local elections. Inaprubahan na rin umano ng COMELEC batay sa Resolution number 10727 ang hiling na itaas ang honoraria at dagdag na anti-COVID allowance ng mga election volunteers na magsisilbing electoral board. 1,000 piso ang idinagdag sa mga dating allowances ng electoral board chairperson hanggang sa support staff. Maliban dito, may 2,000 pesos na dagdag transportation allowance, 1,500 communications allowance at 500 pesos na anti-COVID allowance. Patuloy pa rin daw nilang inilalaban ng tax exemption sa kanilang honoraria. May ongoing efforts ang ating kagawaran in seeking tax exemption of honoraria of teachers who will serve as electoral board members. Patuloy daw ang DepEd sa paghahanda para sa national at local elections, maliban sa mga refresher lectures, review at update sa mga public school teachers. Pinagtutuunan din ng kagawaran ngayon ang pagpili sa mga public schools na gagamitin sa May 9, 2022 elections. Ating kagawaran ay naglabas na ng isang issuance na kung saan ay suspended ang klase mula May 2 hanggang May 13. And then perform such other duties and functions which the Commission may prescribe from time to time. Angelica Cara, CLTV News. Paalala po sa mga motorista, nagbigay ng abiso ang City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO sa Siyudad San Fernando ukol sa pansamantalang pagsasara ng Dasatin Flyover simula alas 8 ng umaga ng May 5 hanggang alas 5 ng hapon ng May 7. Ito'y bunsod ng minor repair sa mga bitak-bitak at sira sa naturang estruktura. Paghahanda na rin daw ito para sa major rehabilitation na gagawin ng DPWH sa flyover. Inabisuhan po ang lahat na gumamit ng alternatibong ruta sa panahon ng pagsasara. Sa pagbabalik ng CLTV News. Masamang epekto ng isabong kinondena ng mga mayoral candidates sa Siyudad San Fernando. At bahay sa San Jose, Siyudad San Fernando, tinupok ng apoy. Manatiling nakatutok para sa iba pa mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, binuksan ng mga kandidato para alkalde sa Siyudad San Fernando, Pampanga ang kanilang saloobin ukol sa online sabong sa plataforma 2022 Candidates Forum ng CLTV. Ang 4 na mayoral candidates na present sa nasabing forum nagkakaisa na may masamang epekto ang makabagong pamamaraan ng pagsusugal sa komunidad, lalo na sa mga kabataan. Narito ang ulat ni Jenna Lombang, Barungaw. Nitong nakaraang linggo, 19 ng Abril, natapos na ang ika-4 at pinakahuling hearing ng Senate Committee on Public Order sa kaso ng halos 40 nawawalang sabongero na sangkot di umano sa mga anomalya sa online sabong. Sa kabila ng ilang panawagan ng pansamantalang suspendihin ng prangkisa ng mga e-sabong operators habang hindi pa nareresolba ang mga kaso, nanindigan pa rin si Pangulong Rodrigo Duterte na magpapatuloy ang operasyon ng high-tech na sugal. Hindi umano mapapakawalan ng bansa ang nasa 640 million pesos na monthly revenue mula sa talpakan. Bagamat nasa kamay ng national government ang pagbibigay ng prangkisa sa mga online sabong operator, ang local government unit naman ang may kapangyarihang magbigay permiso sa nasasakupan nilang mga cockpit arena kung saan gagawin ng pag-broadcast ng live sabong patay na rin sa PAGCOR. Sa siyudad ng San Fernando,
Nagkakaisa ang 4 na kumakandidatong alkalde na dumalo sa Plataforma Candidates Forum ng CLTV na may masamang epekto, lalong-lalo na sa kabataan ang makabagong paraan ng pagsusugal. Binigyang diin ni Vice Mayor Jimmy Lazatin na ang isabong ay naging sakit na ng lipunan na kailangang ma-regulate o makontrol. Malaki pong problema yan. Ako po ay pag umiikot ako, nakikita ko, nako-complain po sa akin na talagang kailangan po. Marami po napapakamatay, maraming nasisiraan ng pamilya. It is becoming a social ill here in the society of the San Fernando, not only San Fernando but in the Philippines. Kailangan, sabi ko, mabigyan ng pansin yan. Mabigyan ng pansin ng national government. Kung hindi man mabigyan ng national government, pansin ng national government, siguro ang even ng isang mayor dyan, kailangan siguro mabigyan ng tapat na resolusyon na pangangailangan na kailangan i-regulate yan. We have to find a way to regulate this because palala na po palala yan. At ang nangyayari po dyan ay nasasakripisyo po ang ating mga kabataan na kailangan po na isalba natin po sila sa kahirapan na ito. Para kay mayoral candidate Sandy Kiwa, nagiging addictive na umano ang isabong at nasa punto na nakakasira ito ng pamilya. Sa akin pong pananaw, sa dami na ng biktima nitong online sabong, sa dami ng nawasak na relationship ng family because of naging addictive yung tatay, yung anak, yung babae, and even selling their own child, no? Dahil lang para makataya sila. It's not really right, morally right. At kailangan po nating tugunan at i-evaluate natin at enhance yung moral values ng bawat isa sa atin. It's not just about the game, it's about being addictive and yung resources mo na or wala pa yung resources mo na isusugal mo na. And it's not there before, hindi tayo nabuhay dahil dito, so we can eradicate it instantly. Sa paniniwala naman ni Pampanga 3rd District Board Member Ross Vihenson, dapat nang ipatigil ang isabong kung hindi rin lang makapagbababa ng malinaw na implementing rules and regulation ang national government ukol dito. Gusto po nating liwanagin na ang online sabong, kagaya ng mga lotto outlets, STL, at iba pa, ay prangkisang nanggagaling sa national government. So, nakatali ang kamay ng lokal na pamahalaan upang ipahinto ito. Kung anong pinahintulot ng national, walang magagawa ang lokal. Subalit, obligasyon ng national government na magbaba ng IRR o Implementing Rules and Regulation para naman maiwasan natin ang mga nagiging social consequences nito. Kung walang maibababang Implementing Rules and Regulation para ma-regulate itong online sabong, buti pang tanggalin na yan dito sa San Fernando, dito sa Pampanga. Ano po ba yung mga Implementing Rules and Regulation? Kailangan gumawa ng paraan na mabawal ng mga minors magkaroon ng access sa pagtataya. Dapat ipagbawal yung mga online sabong sa mga bahay. Kailangan niya mga business establishment. Yung mga lotto outlet, merong requirement. Kailangan malayo sila sa simbahan o sa eskwelahan. Pwedeng gawin yan. Kung hindi pwedeng magbaba ng Implementing Rules and Regulation ng national government, hinto na lang po yan. Kung si mayoral candidate Attorney Oscar Rodriguez naman umano ang tatanungin, mandali lamang itong tanggalin kung magkakaroon ng taong titindig sa Kongreso laban dito at isang Pangulo na pipigilan ang ganitong uri ng sugal. Ay grabe ang epekto ng isabong o italpakan na sinasabi. Meron akong dalawang personal na kilala, wala namang kapera-pera, biglang-bigla may utang na 100,000, buti yung pamilya sinalo. Yung mga iba nagpapakamatay dahil sa hiya. Nagkakaroon ng utang na almost 1 million, hindi kaya ng pamilya, papatayin na lang ang sarili niya. Maraming mga problema. Grabe, mas grabe sa mga ibang klase ng sugalan. Yan ay dati wala. Pwedeng alisin yan. Napakadaling alisin yan. Wala naman dati yan sa atin. Malaking perwisyo lalo na sa mga hanay ng mga tinatawag ni Lenny, laylayan ng lipunan. Sila ang tinatamaan ng gusto Yung weteng, okay lang yan, nandiyan na sa kultura, maliliit lang naman. Pero itong isabong na to, grabe ang epekto. Madali namang alisin yan. Madali magkaroon ng tamang representasyon nasyonal. At lalo na kung
tama ang presidenteng pipiliin natin, lalong mapapaalis yan sa national. Madali yan sa local. Definitely, I can easily do it. What is correct and what is right. Samantala, ilan sa mga panukala ng Senate Committee on Public Order ay ang pagpapasa ng batas na magre-regulate sa isabong industry. Kabilang dito ang pagbibigay ng mandato sa LGU na gawing requirement sa issuance ng business permit sa isabong ang paglalagay ng security camera sa mga betting station at gambling arena. Angelica Cara, Seal TV News. Arestado ang 2 drug peddlers sa 2 wanted persons sa Nueva Ecija. Yan at iba pang balita sa pagroronda sa rehiyon ni Angelica Cara. Arestado ang 2 tulak ng droga at 2 wanted persons sa Nueva Ecija nitong April 23. Naglabas ng warrant of arrest sa kasong murder ang Talavera Police Milk Custodial Facility laban sa isang 37 anyos na lalaki na residente ng Barangay Siksikan, Matanda. Naglabas din ng warrant of arrest ang San Leonardo Police sa Nueva Ecija Provincial Jail Compound laban sa isang 30 anyos na binata at residente ng Barangay Magpapalayok, San Leonardo, Nueva Ecija dahil sa paglabag sa RA 10591 o Comprehensive Law on Firearms and Ammunitions. Samantala, nahuli rin ang 2 pang drug peddler sa magkahiwalay na anti-illegal drug operations sa San Jose City at Muñoz City. Ayon sa pulisya, nakumpiska ang higit 1 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng mahigit 8,000 pesos. Sa ngayon, inihahanda na ang mga kukulang kaso sa paglabag sa Sections 5 at 11 Article 2 ng RA 9165 laban sa mga naarestong sospek. Isang drug peddler ang naaresto sa isinagawang operasyon ng Bulacan PNP nitong April 23. Kinilala ang sospek na si Eduardo Reyes Jr. o alias Ulo ng Barangay Santissima Trinidad, Malolos City. Naaresto ang sospek sa isang buy-bust operation na isinagawa ng kawani ng paumbong pulis sa Barangay Santo Niño. Nakuha mula sa suspect ang isang unit ng caliber 38 revolver at 2 live ammunition na walang kaukulang mga dokumento at 2 sachet ng hinihinalang shabu at buy-bust money. Isang kaso para sa paglabag sa RA 10591 o ang illegal possession of firearms kaugnay ng COMELEC Resolution No. 10728 at paglabag sa Section 5 Article 2 ng RA 9165 ang inihahanda ngayon para sa pagsampa sa korte. Tinitiyak naman ng Bulacan PNP ang kaligtasan ng publiko laban sa mga krimen na nagpapataas ng takot at karahasan sa nasabing bayan. Sinalakay ng mga otoridad ng Olongapo sa pangunguna ng PIDEA Central Luzon ang isang hinihinalang makeshift drug den sa syudad nitong April 24. 3 sospek ang naaresto sa nasabing operasyon. Base sa ulat, nakumpiska mula sa mga sospek ang 5 heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng 13 gramo ng hinihinalang shabu na tinatayang may street value na kulang 90,000 pesos, sari-saring drug paraphernalia at buy-bust money. Haharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala, arestado ang 4 na suspect na naaktuhang iligal na nagsasabong o tupada sa Barangay Mabantang, Abukay, Bataan. Ito ay matapos makatanggap ng tip ang Abukay Municipal Police Station mula sa isang residente ng munisipalidad nitong April 24. Nasamsam mula sa ginanap na operasyon ang 2 patay na manok, 1 pirasong gaff, iba't ibang paraphernalia na ginamit sa tupada at bet money na nagkakahalaga ng 1,400 pesos. Agad na dinala ang mga suspect sa istasyon at kasalukuyang nakakulong habang inihahanda ang haharapin na karampatang kaso. Angelica Cara, Seal TV News. Sumikla po ang apoy sa isang bahay sa Purok 7, Barangay San Jose, City of San Fernando, Pampanga, ganap na alas 7 ng gabi nitong Lunes, April 25. Agad namang rumisponde ang mga bumbero sa nasabing fire incident na umabot sa unang alarma. Wala namang naiulat na nasaktan o nasawi, subalit isang pamilya ang naapektuhan sa nangyaring insidente. Iniimbestigahan pa ng mga otoridad ang tinatayang halaga ng pinsala maging ang dahilan ng naturang sunog.
Sa pagbabalik ng CLTV News. Robredo at Pangilinan nanguna sa mock elections ng Holy Angel University. Dating Pangulong GMA at Congressman Mikey Arroyo, piyansa na may higitan ng Unity Rally ang crowd attendance sa People's Rally ng Team Lenny Kiko. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Nanguna po sa isinagawang mock elections ng mga mag-aaral at empleyado ng Holy Angel University sa lungsod ng Angeles ang pambato ng Team Angat Buhay Lahat na sina Vice President Lenny Robredo at Senator Kiko Pangilinan. Nasa 110 estudyante o student leaders din sa Pampanga ang nagpahayag ng suporta sa Team Lenny Kiko. Narito ang detalye. Sina Vice President Lenny Robredo at running mate nito na si Senator Kiko Pangilinan ang napupuso ang iboto bilang presidente at vice-presidente ng mga estudyante at empleyado sa Holy Angel University. Ito ay matapos ilabas nitong April 25 ang resulta ng isinagawang mock election sa nasabing universidad. Sa 3,480 na mga estudyanteng lumahok sa mock elections, 83.20% dito o 2,895 ang bumoto kay Robredo. 292 votes naman o 8.40% ang nakuha ni former Senator Bongbong Marcos. Habang 1.10% o 40 votes ang para kay Senator Ping Lacson. Pang-apat sa isinagawang botohan si Manila Mayor Isko Moreno na nakakuha ng 24 votes. Pang-lima si Senator Manny Pacquiao na may 22 votes. Si Calyodi de Guzman naman ay nakatanggap ng 7 votes habang 2 votes ang kay former Secretary Ernie Abella. 189 sa mga lumahok ang undecided pa habang 19 naman ang pumiling hindi muna bumoto. Sa vice presidential candidates nanguna si Senator Kiko Pangilinan na may 2,758 votes o 79.30%.
Sumunod sa kanya si Davao City Mayor Sara Duterte na nakakuha ng 328 votes o 9.40%. Nakatanggap naman ng 90 votes si Senate President Tito Soto habang 77 ang kay Doc Willie Ong. Si Professor Walden Bello na mayroong 6 votes mula sa mga estudyante ay sinundan ni Lito Atienza na may 3 votes at Attorney Carlos Sarapio na may 1 boto. 192 sa mga estudyante ang undecided para sa kanilang VP habang 25 sa kanila ang pumiling hindi muna bumoto. Para naman sa senators, nanguna si Chel Diokno na mayroong 3,164 votes, kasama rin sa top 12 si Risa Hontiveros, Leila de Lima, Nery Colmenares, Teddy Bagilat, Luke Espirito, Sonny Matula, Cheese Escudero, Alex Lacson, Antonio Trillanes, Dick Gordon at Elmer Labog. Kabataan Party List naman ang nangunang party list na binoto ng mga Angelite. Nakakuha ito ng 778 votes. Nasa top 3 party list din ang Gabriela at P3PWD. Pagdating naman sa mock elections ng mga empleyado ng nasabing universidad, 81.80% o 257 sa 314 teaching and non-teaching personnel ang nagbigay ng boto kay Robredo, habang 23 sa mga ito ay kay former Senator Marcos. Nakakuha naman ng 11 votes si Lacson habang 10 ang kay Moreno Domagoso. Gayun din ang mga undecided. 2 naman ang bumoto kay De Guzman at ang isa ay kay Abella. Sa vice presidentials naman, nanguna rin si Senator Pangilinan sa mga empleyado na mayroong 238 na boto at sinundan ni Mayor Duterte na nakakuha ng 30 na boto. Pumangatlo si Soto sa may pinakamaraming boto at nakatanggap ng 22 votes. Sumunod si Ong na nakakuha ng 12 votes habang isa naman ang kay Bello. 11 sa mga empleyado ang undecided pagdating sa pagpili ng kanilang vice-presidente. Nanguna naman sa pagkasenador si Diokno na mayroong 252 votes o 80.30%. Kasama nitong nakapasok sa top 12 sina Hontiveros, Gordon, Colmenares, De Lima, Escudero, Trillanes, Bagilat, Lacson, Villanueva, Espirito at Matula. Ang top 3 namang party list na napupusuan ng mga empleyado ay ang ACT Teacher, Gabriela at P3PWD. Ginanap ang mock election mula April 20 hanggang April 21. Samantala, nagkaisa at nagpahayag ng kanilang suporta sa Lenny Kiko Tandem ang 110 na Kapampangan youth leaders mula sa iba't ibang universidad sa lalawigan. Ang ilan sa mga ito ay mga mag-aaral mula sa Holy Angel University, Don Honorio Ventura State University, University of the Assumption, Angeles University Foundation, Canadian College, Centro Escolar University, St. Louis University, University of Santo Tomas at ilan pang mga organisasyon. Arlene Salonga, CLTV News. Kasama ang ina na si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, pamilya Binay at mga local officials sa Guagua, Pampanga nagdiwang ng ika-53 kaarawan si Pampanga 2nd District Representative Juan Miguel Mikey Arroyo. Mula sa inaugural ng multipurpose hall, bagong barangay road at infirmary hospital sa Barangay Santo Niño ay mainit na sinalubong ng local officials sina Arroyo at Binay. Bukod sa pasasalamat ni Arroyo sa mga kadistrito, birthday wish umano ng kongresista na kilalang supporter ng Uniteam ang maipanalo ang tambalang presidential candidate Ferdinand Marcos Jr. at Davao City Mayor Sara Duterte na kandidato naman para sa pagka-presidente. Thank you, Mayor Danny Torres. You know, every year, for the past 9 years, every birthday ko, tsuko kay King Guagua. Siyempre, kaperman, magbayo, King Guagua, in Guagua, kapag naman emig bayo para kanako. Salamat. Thank you. Special wish ko. Anong wish? Well, my wish, of course, is love, peace, prosperity, and for Bongbong and Sara to win. Thank you.
Ayon kay Arroyo, mayorya ng mga alkalde sa Pampanga at provincial board member ay may commitment sa grand rally ng kanilang minamanok na BBM Sara Tandem. We're all helping each other here. The governor, the vice governor, all the board members, all the mayors are on board. Nang tanungin ng CLTV News kung gaano kalaki ang target nila bilang ng mga dadalo at kung paano nila ito makakamit, naging limitado ang sagot ng birthday celebrant na kongresista. Patutsada pa niya. Definitely more than the Lenny rally, and we will not lie about our figures. We will ask the police to give our figure. And all of those participants are volunteers. Well, volunteers invited. No one's forced to go, right? Encouraged. Matatandang matapos ang Manalakaran People's Rally ay sinabi ng Police Regional Office 3 sa kanilang official statement na pinost sa Facebook na hindi sila nagbibigay ng crowd estimate sa mga political rally dahil sila ay non-partisan at political. Limitado rin ang detalyeng ibinigay sa news team ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ukol sa kanilang preparasyon para sa Grand Rally ng Uniteam. Anya, hindi umano sila ang punong abala sa event kundi ang headquarters ng Uniteam. Wala rin umano siyang alam kung gaano kalaki ang target na crowd ng partido, pero inaasahan nito na mayorya ng Kapampangan ay makadalo sa Grand Rally ng BBM Sara Tandem. Siyempre, number one, yung ating mga kababayan pupunta doon, yung production headquarters ang gumagawa. We are waiting for how many figures? We don't play the numbers game. Sa abisong na isa sa publiko sa social media na ipapakita na ang mga banda at ilang artista na magtatanghal sa Uniteam Grand Rally sa Pampanga. Alauna pa lamang ng hapon ng Abril 29 ng kasalukuyang taon, inaasahang bubuksan ng gate sa Robinson Star Mills. Samantala, matatandaan nitong Biyernes, April 22 ay binahagi ni Congressman Mikey Arroyo sa kanyang official Facebook page ang mga larawan na pagpupulong kasama ang ilang mga lokal na opisyal para sa Uniteam Grand Rally. Makalipas ang ilang oras ay nawala naman ang nasabing post sa FB page ng kongresista. Paolo G. Santos, CLTV News. Nagpahayag na rin ng suporta sa kandidatura ni Vice President Leni Robredo si dating Pampanga Vice Governor at PBA coach na si Yeng Giao kasama ang iba pang PBA legends. Sa video na inilabas ng PH Sports Live Scores, nagsalita si Coach Yeng, Johnny Abarrientos, Olsen Racela at Jojo Lastimosa kung bakit si VP Leni ang kanilang napiling maging Pangulo ng bansa. Leader na laging nandyan at hindi nagpapatibag sa kung anumang fake news ang ibato mo sa kanya. Ang husay at tibay ng pagiging leader, nasusukat sa kasarian kundi sa kanyang napatunayan ng track record. Kaya naman bilib kami kay Leni Robredo. Magkakalaban man umano sila sa basket, ngunit magkakasangga para sa ikabubuti ng sambayan ng Pilipino. Magkakaiba man ang aming team sa basketball, magkakampi kami para sa bansa. Magkakampi kami para sa pagpili ng isang pangulong alam naming makakaangat sa buhay ng lahat. Umani naman ang suporta ang Lacson Soto tandem mula sa batchmate ni Senator Panfilo Lacson sa Philippine Military Academy. Isinagawa ang formal na pag-endorso sa kanya sa Tarlac State University sa Tarlac City. Kabilang sa mga nagpahayag ng suporta sa kanilang tandem ay si former PNP Chief at retired General Nicanor Bartolome na tubong Tarlac at iba pang mga retiradong general ng bansa. Bagamat ang Uniteam ang sinusuportahan ni Tarlac Governor Susan Yap at Tarlac City Mayor Christy Angeles, naniniwala umano si Senator Lacson na marami pa rin sa kanilang silent voters mula sa lalawigang ito. Patuloy namang umiikot sa iba't ibang panig ng Luzon ang bus ni Isko, sakay ang mga youth leaders ni Presidential Candidate Isko Moreno Domagoso. Makikita sa bus ni Isko ang mga katagang switch to Isko na tayo. Ito ay napipinturahan ng kulay puti at asul kung saan may larawan din ni Mayor Isko at ng kanyang vice-presidente na si Dr. Willie Ong. Sa bawat destinasyon ng bus, namamahagi ang mga Isko volunteer ng mga campaign materials, libreng t-shirt printing at mayroon din umanong film showing tungkol sa
life story ni Mayor Isko at kung paano siya ng gobyerno sa Maynila. Samantala, pinutol na ng kampo ni Senator Manny Pacquiao ang pananahimik nito ukol sa press conference ni Senator Lacson, dating Defense Secretary Norberto Nograles at Mayor Isko Moreno noong Easter Sunday. Ayon sa spokesperson nito na si Buddy Zamora, si Senator Lacson ang nag-imbita kay Senator Pacquiao sa presscon at plano nga nitong dumalo kung hindi lamang nagkaroon ng aberya sa oras dahil sa air traffic. Wala rin umanong ideya si Senator Pacquiao sa pahayag ni Mayor Isko na papag-withdrawin sa presidential race si VP Leni at hindi raw siya sang-ayon sa ganitong panawagan sa kapwa kandidato. Ipinagpapasalamat na lamang daw ng kampo ni Senator Pacquiao na hindi ito nakadalo dahil naging tampulan raw ng batikos ang nangyaring presscon. Sa iba pang balita, napanatili ni Presidential Candidate Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang rank 1 standing sa isinagawang survey ng Publicus Asia para sa petsang April 19 to 21. Tinanong ang nasa 1,500 na respondent, kung gagawin ang eleksyon bukas, sino ang iyong ibobotong presidente? Nakakuha umanong ng 57% si Marcos Jr. Pumangalawa si Vice President Leni Robredo na may 21%. Sunod si Manila Mayor Isko Moreno na nasa 6%, Senator Lacson sa 4% at Senator Pacquiao na 2%. 6% naman sa mga respondent ang undecided pa rin kung sino ang ibobotong Pangulo. Sa kabilang banda si Vice Presidential Candidate at Davao City Mayor Sara Duterte Carpio ang nanguna sa Vice Presidential Survey na may 59% na puntos. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Upang matiyak daw ang payapa, maayos, ligtas at matapat na national at local elections, inactivate na ng Police Regional Office o PRO3 ang Regional Special Operations Task Group or RSOTG at Election Monitoring System o EMS application. Ayon kay Police Regional Director Police Brigadier General Matthew Bakay, January 9 pa na magsimulang mag-deploy ng karagdagang tauhan ng kapulisan para sa pagbabantay ng seguridad. Is tasked purposely to address any concern related to the elections. Kaya nakikita niyo po, our key officers are designated to a particular specific task group. For example, our CRS, Colonel Cahipe, siya yung red team. He is for the inspection. And may secretariat tayo. Meron tayong team leader and so far as liaison with COMELEC, etc. So yan po ang purpose ng RSOTG. For every particular concern, there is a particular office and officer in charge. Sinabi rin ni Bakay na may RSOTG rin sa mga provincial, city at municipal offices upang matugunan ang mga alalahanin at maiwasan ang mga election-related incidents sa buong rehiyon. Nagpatupad din ng regodon sa mga personnel bago ang pagsisimula ng election period upang matiyak ang patas na eleksyon. What we intended to do is that yung mga police personnel natin have relatives either by consanguinity or affinity within the 4th civil degree as defined will be transferred. Meaning, if they are assigned to a particular municipality or particular PNP unit, and meron silang relative na tumatakbo for any elective position this coming elections, they have to be transferred. This is to ensure impartiality and remove any notion that yung mga pulis natin are, of course, may kinikilingan. Maliban sa security plan, ibinahagi rin ni Pinuno ng Police Gitnang Luzon ang activation at utilization ng EMS application na siyang magsisilbing database para sa lahat ng impormasyong may kaugnayan sa eleksyon. Basically, the EMS, ito po yung standard application, kumbaga, if you allow me to call it that way, sa buong PNP-wide. Ito po ngayon ay ginagamit namin sa aming REMAC, the Regional Election Monitoring Action Center namin dito sa region, and it serves as a database. It serves as a database for all information na kakailanganin namin insofar as the election is concerned.
Kabilang sa partisipasyon ng mga PNP ngayong halalan ang pagtatag ng COMELEC checkpoints, implementasyon ng gun ban, pagdaraos ng risk at threat assessment, katuwang ang puwersa ng militar. Nagsasagawa rin ng PRO3 ng security survey inspection sa polling precincts, centers at COMELEC hub kung saan naroon ang mga vote counting machines at iba pang election paraphernalia. Ang mga COMELEC hub sa gitnang Luzon nasa Cabanatuan City, Nueva Ecija, Orion, Bataan, Angeles City at Tarlac City. Masaya po tayo that up to this point, there had been no election-related incident na nangyayari dito sa Central Luzon. Tiniyak naman ni Bakay na sisikapin nilang mapanatiling payapa ang political climate sa gitnang Luzon bago hanggang matapos ang eleksyon. John William Chua, CLTV News. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Intertropical Convergence Zone pa rin po ang nakakaapekto dito sa may bandang Southern Mindanao. Samantala po, easterlies naman po nakakaapekto sa natitirang bahagi pa ng bansa. Kaya po ang Eastern Visayas, Caraga at Davao Oriental, magiging maulap po ang papawirin na may inaasahan po mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkilat at pagkulog dulot po ng easterlies at ng ITCZ. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging bahagi hanggang sa kuminsan ay magiging po ang papawirin. Meron po tayong inaasahan mga isolated cases ng mga rain showers at thunderstorm. Ito naman po ay dulot ng mainit na easterlies at ng localized thunderstorm. So sa ngayon po, ito lamang po yung weather system na binabantayan natin na nagbibigay din po ng mga pag-ulan sa ibang lugar at mainit naman po sa ibang lugar. Kaya po pinag-iingat pa rin po ang lahat. Doon po sa may Eastern Visayas, Caraga at Davao Oriental ay posible po dyan ang flash floods at landslide. Kaya pinag-iingat po ang ating mga kababayan dyan. Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Masamang epekto ng isabong, kinundina ng mga mayoral candidate sa siyudad San Fernando. Regional Special Operations Task Group, inilatag ng PRO3 para sa pagbabantay sa halalan 2022. Dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo at Congressman Mikey Arroyo, kumpiyansa na mahihigitan ng Unity Team Rally ang crowd attendance sa People's Rally ng Team Lenny Kiko. Robredo at Pangilinan nanguna sa mock elections ng Holy Angel University. At kontribusyon ni Levi P. Laus sa pag-asenso ng Pampanga, ginunita sa kanyang ikatlong death anniversary. Magandang gabi karehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. 3 taon matapos ang hindi inaasahang pagkawala ni Countryside Development Advocate at Civic Leader Levi P. Laus, nananatili pa ring buhay, hindi lamang para sa kanyang pamilya, kundi maging sa komunidad ang kanyang legasiya sa pagpapaunlad na ekonomiya sa probinsya. Sa ikatlong anibersaryo ng kanyang kamatayan, ginamita ng mga kaibigan, katrabaho at local officials ang kanyang mga naging kontribusyon para may angat ang estado ng pamumuhay ng bawat kababayan. May detalye si Paulo G. Santos. Sabi nila masusukat mo raw ang yaman at tagumpay ng isang tao sa dami ng kanyang mga kaibigan at mga natulungan. Ito marahil ay totoo para sa yumaong si Ginoong Levi P. Laus, isang advocate ng Countryside Development at civic leader sa lalawigan ng Pampanga. Sa ikatlong anibersaryo ng kanyang kamatayan, nagtipon-tipon ang mga kaibigan ni Ginoong Laus mula sa business sector, simbahan, mga local official at maging ang mga nakatrabaho at empleyado.
Pinangunahan ng misa ni retired Archbishop Pasiano Aniceto. Taimtim na ginunita ang mga legasiya ni Ginoong Laus at ang kanyang mga kontribusyon sa komunidad. Sabi ko nga kanina, ito yung parang first time talagang